So this is the aftermath of the typhoon Yes. dito sa General Aviation Avenue. So maghahanap muna kami ng makakainan. Grabe. So walang pagkain sa bahay. Sana walang harang yung mga roads. Wala. Grabe. What happened? Sana walang harang yung mga daan. Kasi sa Barangay Basak, walang madadaanan doon sa dami ng posting nagtumbahan. May bote dito, hindi. Just good. Thank you, Lord. Subscribe so that won't happen to you also. Oh my God. Daming nakalbong bahay. Malakas yun. Ayun yung bahay na buwal. Oh my God. Oh no. Oh, look at that. Good thing the people It's made survived. of light materials. Diyan na buwal. Help them. Ayun yung sinasabi ko. Yung mga poste, yung mga ano. Kahit ano yung mga kahoy. Well, kahit ano namang bagyo basta maganda ng kahoy. So sana madadaanan lang. Ano na ni Kuya kay Rocker? Ano na? Kaya hindi niya kayang hindi pa rin nakcha-charge yung big patas na. Uy, oh my God, the roof. Roof ng ano yan, guardhouse yan. Nabuwal. Oh my God, grabe yung nakalbo doon sa ano, Barangay Ibo. Yung seaside. Yung coastal, yung nasa tabi ng dagat, oh. Pati nga tong fence ng ayun, oh. Itong sa bandang yung my God, Lord. Ayun do banda doon, oh. Stop using yours. Oh my gosh, I just Look at their houses, oh my God. Matagal pa rin yung kuryente dito. Diyos ko, Diyos ko. God. look at the left. Yeah. Luoy. Oh my God, grabe. Damios. This is Barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Nasa dulo to ng runway ng airport. Oh, nakalbo yung mga puno. Mabuti hindi na si tumba. Yung nasi tumba yan ako, hindi ito madadaanan. Mas lalong mahirap. Pag ano, may natumba.
ano, yung building ng kumpanya ng MEP. So ayan oh. Yung gray na yan. Ano yan oh? Kalbo. Kalbo yung taas. Nakakatakot oh. Yumakap yung yero sa poste. Yan isa sa magpapahirap sa ano, pagbalik ng kuryente. So tingnan natin dito sa may cargo area ng airport kung ano yung mga, sana walang mga malaking damages. Grabe ang maps. Bagsak. Bagsak pa nga yung production, bagsak pa yung building. Grabe oh. Yung sa airport maraming ano yun, basag daw. Ang daming baka na-stranded na yung mga kasama ko kahapon. Hindi na nakauwi. What? The garage is broken. Yeah. Oh, look at the customs. So may mga damages din. What? There's more. Ayun, poste ito oh. Okay. Ala. Ala. That's what it happens. Like Yeah, that's what happens, babe. So may poste isa dito sa tabi ng Cebu Pacific. Tsaka itong parang mabubuwala rito sa may palo. Ayun. Buti madadaanan pa. Uy. Kamuntika na tayong ma-stranded mga sano. Buti makakasuong pa tayo. Uy. Pati yung arko. Tsaka itong building ng airport, baklas yung bubong. That's sad. Yeah. So palabas tayo ng ano, Sad. I'm gonna ban. Pusok. Dito tayo sa airport road ngayon. Buti branches lang yung mga nabuwal na ano, natanggal. May mga wires. Yeah. Oh, may poste. Posting maliit. That's why we were that it was brand new. Oh my gosh. So that Ito daming branches ng kahoy dito sa gate ng airport. they're using like sharing roads, okay. They have to clear out, anak. They have to help. Oh my Hello, boy. Ayan yung Vitara. Dati malaki siya. Well, madali lang namang malinis yung mga branches na yun. Oo, yung, oh my God, nadaganan yung kotse o yung van. Oh. Oh my gosh. What
happened to everything? Yeah, babe. It's caused by the typhoon. Matagal pa ito. Tagal pa. Pati yung mall na ICA mo, Oh, baklas yung taas. Pero Okay. for sure, hindi mo yan totally kasi, you know. oh, ang island souvenir. Island souvenir, ang daming glasses, oh. Maraming debris. Basag na, no. So far, so good. Madadaan na naman tong ano. So far, so good pa. I hope the bird is okay. In Luwilier, pati yung malaking TV. It's broken. Nakakatakot yung bagyo yan. Sana bukas yung gas station. Is that gas station okay? We hope so, anak. We hope so. Oh my gosh. Sarado. Yeah, it's close. Hala, umano rin sa kanila eh. It's close yung ano. Nakita ito na rin. Dito na. Hala, nakapila ang gas station. Yeah. How many people is that? Oh, look at that. Pila ang gas station. Grabe yung pila. Ang gas station sa Ang kaliwa. Petron. Wala ba? Close ba? Walang si Petron. Isang asa lang. Uy, Oh kaya. my gosh, how many cars is that? This is the most. So yan muna yung dito sa update natin dito sa Lapu-Lapu mga sano. Tatawid tayo ng Mandawi. Maghanap tayo ng gas station. So thank you very much. So patawid tayo ng Mandawi City mga sano. Bawal ang Marcelo Fernan Bridge. Hindi pa nila pinadadaanan. So doon daw tayo sa Mactan Bridge, the first one. Yes. So hopefully for sure expect tayo ng traffic. Sana naman wala. So inaunti na nilang inaayos yung Grabe yung mga poste. Yung poste, oh. Oh, yan, pero meron namang na ganyan. Dalawang poste. Oo nga, wala mang poste doon sa old bridge. Kasi pagkaangat mo ng bridge, baba naman diretso. Maliban lang kung sa road doon meron. Ayan yung mga poste. Oh. Matagal pa dito. Walang